Sup mga tropa? Hungry Colette, back it again. And welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, magmumukbang tayo ng isang kalderong rice. Walang ulam-ulam. Galing Joke lang po. Meron tayo ditong hinandang fried sardines. Na-inspired kami sa video na to sa ating kabalin na si Rian's Life. So, try nating pagtagumpayan to. So, first time, hindi ako pinagluto ni Anyways. So, paano mga katropa? Kain po tayo. Sardinas. Ay. Alright. Alright. Sarap to, fried sardines. Dahil laman, no? Kaya, 555 lagi niyong bilhin, mga katropa, ha? 5 yung laman, no? Yung iba, 3 lang. Kakatuwa to, Tingnan natin tong sardinas kung masarap. Yummy! Sarap, mga katropa. Kahit na isabaw. Sarap. Nilay. Anghang. Five, sikat ka na.
Rap. Basic. Dito yan. Dito to. Tipirin natin yung ating pating. Maanghang. Maanghang mga kastropa. Tahimik si Hanimis, mga tropa. Walang nanghihingi. Final touch. Thank you for watching. Please subscribe to Hanimis TV. And this is my life.